Uwi na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Okay mga tugang, maray na aga po sa Satuy Agabos. Ngunyan po kaldaw nin Huwebes, pet sa 6, kang bulan nin Hulyo. Uy, baccalaureate mas ngunyang kan mga graduating sa Bicol University College of Arts and Letters. Dahil nga to aram kung iba pang mga kasarabay ng mga colleges dyan sa Bicol University. Ngunyan po aldaw nin Huwebes Girare, kita magiribanan hasta siya na 11 o'clock in the morning. Siyempre, bago po niya to introduce ang satuyang resource person ngunyan na aldaw na inin Huwebes, gusto nyo na niya itong paabutan ni maray na aga ang interong mga paradangong kasin para healing. Hindi po naman sa radyo as in TV Veritas as in sa Facebook Live kana Bicol University as in iba pang mga platforms na kung saan nagdadara po kan sa tuyang programa. Siyempre maray na aga sa gabos pong personalis kan Bicol University lalo na ang mga yaon dyan sa Bicol University Extension Management Division sa pamamayo po ni Direktor Dr. Marcia Rico. Yan, siya po ang tuyang dedikado pirmi sa serbisyong direktor. Midbid kayo si Madam. Pirmi kami kayo nagbuburo baranggaan sa Buufay. Kang medyo ako pa po ang presidente kan Bukalfa. And siyempre pa, kumusta po sa gabos ng mga vice presidents kan Bicol University. Siyempre, sa presidente kan Samuyang kan Bicol University, si Dr. Baby Boy Benjamin de la Peña Nebres III. Good morning, press. Good morning po sa gabos. Sibot-sibot na naman ang biyong ngunyan mga tugang. Tayo po nin ongoing na COPC, ang Commission on Higher Education or CHED. Sa studio mga tugang, siyempre pa sa paggaran po kan sa kuyang partner na medyo sibot mo niyan, si Professor Edgar Barameda. Ako po sa inyong amigo sa radyo, ang sa inyong lingkod, Seth De Matera. Diyan din sa studio. Si Professor Ruby, baka si Inag, na iyo po ang Research and Extension Coordinator Kambukal. As in si Sir na Eds Bismonte. Sir, ano ba yagan naman sa BUMD? Hindi ako nalilingaw. Okay, sige. Sige, sir. Dahil problema. Ika pa. Okay. And then, sa tuyang bisita ko niya na Huwebes po, mga tugang, iyo si Sir Pedro F. Oliver. Siya po ang Regional Mushroom Focal Person kang Department of Agriculture sa Bicol, sir. Okay, as in, igwa pa siyang sarong posisyon sa Sorsogon, sir. Tama. Ayo. At yan, sir, pamidbid mo na lang kompleto ang sa imong sadiri. Ang pag-uurunan niya ito ngunyan, mga tugang, ang tungkol sa mushroom. Nakakao, nakamamrubining mushroom. Tubo. Masira mo. Yun sa batag, sir. Iba-iba man sir ang klase ng tubo. Ano, at yan, ano mo kayo, surprise mo kami kayan. And ano sir, ang mga bintaha, no? Sa nutrition and then sa business side, kang mushroom. Aramta na, igwasin din mga pagkakana nakakaabot sa Pilipinas. Nagarubaga imported pa ang mushroom. Uy, nata daw yan, nag-import pa kita, no? Inglesero siguro ang mushroom na hali sa Amerika, ano sir? Pero dahil sigurado, at pa yan. So pero, nagdalagan ito yung oras. We have 9 minutes after 10 o'clock. Sige sir, sir, pakihiling ka na lang po dyan sa camera. Yung sampangan mo, camera po yan. Nahiling po kita. And, pakitaas mo sir ang microphone mo at yan. Okay na? Okay. Sige sir. Dahil mo sir mahiling ang bilog mong lawas. Medyo putol man yan, digdi. Okay? Kamu ba yung dua? Okay lang ka mo? O, ibaba ko yung sarong camera dyan. Okay, dahil na. Sige. Sige sir, Sir Oliver, patara-tara sa tuyang mga parantabe. Go ahead po. Okay, just maray na aga sa gabos na mga nagdadagog asin naghihiling sa Facebook Live and sa TV. And in behalf po kang Samuyang Departamento, ang Samuyang Mahigos na Direktor, si Direktor Rodel Peter Nilia, yan po kita digdi para darahon po ang teknolohiya kang sa mushroom. And partnership po kang Bicol University, BICAARD, na pinapanginutan po kang sa tuyang mga profesor dyan, si Doc Maris, ang sa kuyang mga barkada na yan po digdigon yan, si Sir AJ, tsaka si Ma'am Ruby. So salamat sa pag-invite and bako lang ini ang mga guesting tapos sa mga TV as well as sa radio. Kadakol naman. So, ngunyan po,
saro pa sa mga function ta po, yaon po kita duman sa Sorsogon Dairy Production and Technology Center. Nakita po ang OIC Superintendent duman. Okay. So, and at the same time nga, sabi ni Sir Di Matera, focal person po kita kang mushroom. So, ang mushroom po, day naman po gaanong very familiar na po sa mga farmers. Especially po digdi sa Albay, kadakultan na pong mga farmer growers kang mushroom. In fact po, igwa kita digding grower, si Miss Nobs, Nobilita Condat. So, siya po ang president kang AMPA or the Albay Mushroom Growers Association. Okay. And at the same time po, ang support kang Legazpi City Agriculture Office. And at the same time, ang provincial government po through the Provincial Agriculture Office. Grabe po ang support nila po pagdating sa mushroom. Kasi, ano po ang mushroom? Mushroom is a fungus. And at the same time po, grabe ang nutrisyon na itatao po duman sa mga sa tuyang mga consumers or nagkakakan po kay ni. In fact po, saro ini sa mga may sinasabi na pampagana. Oo. Pag nagkakan ka po kang mushroom, medyo gaganahan ka lalo na itong may mga agum, tasabi sa pag-aadal, igwa po ining aphrodisiac properties na sinasabi. Kasi rich in vitamins and minerals po Munyang ko lang siya. yan, sir, nadangog Yeah. Kaya sa mga nagluluya-luya dyan, na mga parauma, Ay. magkakan po ki mushroom. Okay, sige. At yan paguli ko, sir. So, at the same time po, kadakol man kitang klase kang mushroom, kaya lang digdi sa Bicol region, ang inot na napopularize po ining white oyster mushroom. So, igwa man po kita, actually, igwa kita ning sinasabing Bulbariella bulbacea or yung kabuting saging na itong mga magurang takatong panahon talagang ini naman ang popular para sa Yes, inda. Pag naduman po sinda sa Kabatagan, kinukuha po din itong kabuting saging na ini na masiram. Pirmi ako kayo, sir, nakakapulo. Yan, oo. Saro ini sa mga, kumbaga, indigenous mushroom po, digdi sa satuya. Just like po itong kurakding. Bracket fungi. Yeah. And then, igwa man po kitang Ganoderma lucidum na ini po domesticated din sa Malaysia, arog kayan. Pero talaga, ining white oyster, iyo po ang popular ngunyan sa tota. Ang Departamento kang Agrikultura sa Bicol, iyo po ang pig-institutionalized so far. So kadakol ta na pong mga LGUs na nag-adapt, and in fact, itong mga ibang agricultural extension workers sa po, talagang nag-a-adapt na din po kang teknolohiya. Kasi po, bako lang sa ini masustansya, ini po saro pa sa mga magkakaigwa ng additional income itong sa tuyang mga parauma. Pero livelihood, sir. Yeah. Okay. Sir, familiar man talaga kita kang mushroom, pero kaso bago na sambit mo na, banggit mo na sa pinakang enot na sagani ni sa vitamina, na medyo kung luya ka, pwedeng kumusog-kusog ka o kumusog pang maray. Tama po, tama. Okay. Ngayon, sir, ano ang mushroom, sir? Endemic ini sa sarong lugar o talagang pwede mong padakulon o patubuon maski sa inaparte kang Pilipinas? Yes naman po, endemic naman po talaga ito. Kasi nga, base nga sa pag-aadal, katong panahon baga, nagkitkilat ngaya. So gusto sabihin, dahil hindi aram kung ano tadakol nagturubo na mushroom. But scientifically speaking po, kaya nagdadakol po itong mga mushroom kasi nagtaas itong nitrogen sa atmosphere. Wow, So eventually, okay. pag nagtaas ang nitrogen sa atmosphere, mababa yan sa soil. It can be utilized by the mushroom spores na present duman sa soils na ito. Okay. Di po ba? Okay. So yan po. And at the same time, mag-iingat din kasi may mga sinasabi po kita na poisonous mushroom. Okay, yan ang ihapot ko pala sa bago. Yan. Ang poisonous mushroom, madali man po sanang madeterminaran. Magkuha ka po ng baso na may tubig, translucent ang baso, kung baga silag. Silag. Tapos po, iputol mo or i-cut mo into small pieces itong mga nakuha mo na mushroom. And then, pag nagkaigwa po siya ng duman sa laog, itong usok kang sigarilyo, that is poisonous. Okay. So, dahil po yan pwedeng kakanon. Pero pag medyo aburido ka na kang buhay mo, pwede man mag-inom.
Joke lang po. Joke lang yan, sir. Okay. Sige, sir. Ang sa Indo po, sir, na opisina, partikularmente, ano po ang intervention or assistance na ipinagtatao po, papaabot sa mga mushroom growers as in sa sektor na interesado sa mushroom as a business? Okay po. Ang satuyang opisina through the R&D Mushroom Center sa Bicol, nagtatao po kita ng mga free trainings. Free training. And then, nagkatao kita ng mga technical assistance. Ito mga interesado na mag-producer ng mushroom digdi sa tuyang lugar. And at the same time po, nagtatao man kita ng mga free spawn. Mhm. Para makapagpuon po sindang magtanom. Iyon sir, garo, kumbaga, Puti yan, Puti. garo puti. Mhm. Pigibot na po sa laboratorio. So, yan po ang pinapanaota. mhm. Pag halimbawa po baga ngaya, nakapag ano naman siya, itong nakalagak na, Mhm. tatauhan na siyang maray, later on, afterwards, mabakal na din siya sa ikang spawn. And Okay. may mga growers din po kita na nag-specialize na sa spawn making, like just Miss Nobilita Kundat, kang Legazpi City. Mhm. So, pag mga taga-digdi sa Albay, tinuturo mi na lang sa iya Okay. na magbakal. Okay. Sir, ining mushroom na ining spawn na nagdadakol siyang kusa or nagsasaha siya daiman? Ay, Dayman po. Okay. Actually, may mga, kung baga may expiry siya. Mhm. Dapat 1 month may tanong mo na siya, nag-i-sporulate po yan. Gustong sabihin natalubo yan duman sa plastic or duman sa buti. Okay. So, gustong sabihin talagang kaipuhan na siyang magtambo. So, dapat itong 350 grams na mushroom spawn, maitanong mo ito. Natatanong po ito ng mga 40 bags, Okay. 30 to 40 bags, fruit bags na mushroom Oh. na Sir, pwede mong produsiran. Ang sarong bag, ma-producer ka ng at least mga 300 to 500 wow. grams Gram. of fresh mushroom. Mhm. Mhm. Sir, guro ano kahaloy ang pagpatalubo kay ni hanggang siya pwede nang i-harvest as in mapakinabangan? Okay. Ang pagpatalubo ko pang mushroom nasa mga 25 days lang po. Wow. Okay. After 25 days po, mga 30 days maburungan na po yan. Mhm. And then minsan dahil man siya sabay-sabay na magbunga, actually, pero mabunga po siya until mga 4 to 5 months cycle. Mhm. So every 10 to 15 days mabunga giraray. Sige po sa nagbunga. Especially po pag sobra ang uran kasi ang ideal temperature kang mushroom growing is 28 degrees centigrade. Okay. Ayan. Pero pag medyo mainit, super init man, difícil magbunga talaga. Pero itong mga tuudan ng mga farmers na may mga technique po sinda na ginigibo. Duman sa mushroom house. Payong-payungan din, mga Ayan. screen. Aro kayo. Ang iba po, pigkakaganin na ng mga kurtina na Mhm. absorbent, kumbaga mga cottons. Ang iba, jute sack ang ginagamit. Mhm. So, para magkaigwa na po ning preskong lugar duman sa house. Okay. Sir, poon ka nung itanong mo ang mushroom pa i-grow mo siya, sa good pirang bulan siya pwedeng magbunga? Hanggang 5 to 6 months po. Wow. Pag ang ginamit mo, sodas, pure sodas, nagwa 1 year po siya. So, kusot. Na mabunga. Kusot, sir. Kusot. So, kusot. Mhm. Pero ito kayang kusot, over the rice straw, Oo. iba din po ang process niya. Okay. Duman sa kusot, may process of fermentation po kita. Mhm. And pag napagayon mo ang fermentation process, at least 1 year mabunga yan. Wow. Igwa man baga sir itong kupas kang batag? Ay, ang kupas kang batag po usually ginagamit na talaga duman sa Bulbariella bulbacea or Okay. sukabuting saging, so brown. Okay. Duman taman po yan. Duman man siya mag-ano. So, Sir, kung halimbawa ako interesado, nagdadamog ako niya, naghihiling ako, interesado ako sa mushroom growing, ano sir ang dapat kong gibuhat? ang inot na inot mong gibuhon, makipagsangguni ka duman sa mga LGUs or mag-text ka po sa ko 09682913-108 or yung Facebook Pedro Oliver po ang sakuyang Facebook. So Pedro Oliver. Oo. So kadakol diyan Pedro Sir, pakiulit Oliver sir sa number mo sir. 09682913-108. Okay, sige. So, mag-text lang po kamo dyan.
And kung pwede ba, magdirekta po kamo sa opisina, ma-request po kita kay Director Rodel. Especially itong mga grupo. Oo, mga grupo. Garo mga cooperative, Yeah. sir. Ang budget na po pala sa programang ini, hinahagad na po sa RICE program, sa HBCDP, sa NOPA. So, kaya po, kumbaga nako-continue itong mga programa tang ini. Okay. Sir, sa sarong lugar, daimang kay po na limitado lang ang magtanong kay ni o anybody na gusto mag-venture into mushroom growing, okay lang po. Daiman po kasi inot na inot, pig ko considered ta ini as one of the potential climate crop resilient or Okay. resilient crops. So kasi nga po, ang mushroom, dawa magbagyo mag-uran, yaon ang bunga. Mhm. So pakabagyo lang, yaon mabunga siya. Mabunga. Di ka na makakan sardinas. Oo. Minsan Okay. baga po, pag nasubrahan man kitang sardinas, maraot man. Yeah. Pero pag nasubrahan kita ng mushroom, base sa mga pag-aadal kang mga doktor asin scientista, maman ganong epekto ini. Ang magparaka. Sir, ano ang assistance sa bitatao kang government, lalo ng opisina nila? Sagod sa impong aspeto siya, sa pag-grow lang Ang siya pina- o pati pag-market? Oo, ang pinakaano ta po is duman sa technical assistance. Duman sa mga financial assistance, kung igwa po kitang mga available supplies po duman sa opisina, pinapanautaman po talaga ini. Pero not exactly na igwa talaga kitang maitatao na financial assistance sa inda. But more on technical assistance. Takadakol po kang mga mga nag-grow ning mushroom na may sarili talaga po sindang kapital. Yan nga ni ang magayon. Pag interesado talaga. Pero itong mga saradit po, halimbawa gusto lang ninda talagang magkakan, magaigwa ng 20 bags, 30 bags. Pwede man po kamo magbakal 30 pesos hanggang 35 pesos ang saro. Okay. So makakakakan na kamo ning fresh mushroom. Dahil na kamo mabakal katong dilata na hali sa abroad. Base duman sa inod mo pong introduction, sir, kaya nagkakaigwa ning kakulangan ning mushroom sa Pilipinas, gawa ng most of the mushroom nasa canned na sa groceries. Hali po yan sa abroad. Taiwan, Thailand, America. Iyo. Sir, sige. Paano ta ini maka-counter na sige kitang import ng mga mushroom? Ano ang dapat gibong kang government? Pagbalik ta sira, mapalusot yung kita ng commercial. Sige, thank you. Hep hep! Sandali lang kaibigan, meron akong gustong ibalita sa iyo. Alam mo na ba na ang stevia ay isang damong gamot tulad ng halaman kasali sa mga pamilya ng halamang mirasol na ginagamit noon pa man sa Paraguay at Brazil bilang isang pampatamis ng pagkain at inumin. Mainam para sa mga diabetic at nakakabawas sa presyon ng dugo para sa sakit ng mga kalamnan at dinaramdam sa puso. Mark Stevia Food Supplement. Ang pinakamainam na pampalasa tungo sa isang malusog na pamilya. Mark Stevia Food Supplement. Another product of Jmar Marketing. Mabibili mo na sa inyong suking tindahan, groceries, supermarkets, drugstores at butika dito sa inyong lugar. Kong Joey. Tulikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magadayon talaga sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joe. Diyos maray na aldaw mga katiwala, madyan na sin maging miyembro kan Katiwala 1008 Community, ang komunidad ning mga katiwala. Sa paagikan sa indong financial na ambag na 1,008 pesos kada taon, magiging kasaro ka sa pagpahayag kan katotoohan sa paagi kan media evangelization kang Diocesan Multimedia Services Incorporated o DMSI kan Diocese ng Legazpi sa radyo, TV, asin internet. Pero tanganing bako marhay magabat, pwede man na pangaon sa apat na pagtao kan contribution sa 250 pesos kada quarter or 3 pesos kada aldaw. Pwede ka nang makisumaro sa Katiwala 1008 Community. Pwede na ipadaraan sa inyong contribution sa GCash number 0935-693-7069. Magkuhan in form sa mga media outlet, Vida Católica Bookstore sa Babagan
El Palacio Building, Via Maria Printing Press, 94.7 Spirit FM Legazpi, asin sa Radio Veritas 1008 kHz sa Old St. Jude Catholic School, Bidano, Legazpi City. Sa karagdagang impormasyon, magi-contact man ang Katiwala 1008 Community Director, Reverend Father Francis Binaya sa numerong 0935-693-7069. Maging katiwala sa katotohanan, maging miyembro kan Katiwala 1008 Community. Ang buwan ng Hunyo ay No Smoking Month. Sumahan ang DOH sa pagsulong ng vape and smoke-free communities. Iwasan ang vape at yosi. Quit your vision now. Tumawag sa toll-free DOH Quit Line 1558. Mahalagang paalala mula sa Department of Health. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development Bicol. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Hanapin at linisin sa tahanan at bakuran ang maaaring pamugaran ng lamok. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa isang linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga lulot. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Mag-aksyon barangay kontra dengue. Isang paalala mula sa inyong DOH. Isang paalala mula sa Department of Health Center for Health Development Bicol. Hep, sandali lang kaibigan. Meron akong gustong ibalita sa iyo. Alam mo na ba na ang stevia ay isang damong gamot tulad ng halaman kasali sa mga pamilya ng halamang mirasol na ginagamit noon pa man sa Paraguay at Brazil bilang isang pampatamis ng pagkain at inumin. Mainam para sa mga diabetic at nakakabawas sa presyon ng dugo para sa sakit ng mga kalamnan at dinaramdam sa puso. Mark Stevia Food Supplement. Ang pinakamainam na pampalasa tungo sa isang malusog na pamilya. Mark Stevia Food Supplement. Another product of Jmar Marketing. Mabibili mo na sa inyong suking tindahan, groceries, supermarkets, drugstores at butika dito sa inyong lugar. Okay mga tugang, beltada po kita sa tuyang programa. Ngunyan po, kairiban ko ang sa kuyang partner, si Professor Edgar. Thank you. Sige pa rin, go ahead nga. Pakasabay mo naman namin ni Professor Seth de Matera dati-dati. May schedule ka. Kunyan sabi Abo mi ko, talaga sir magsabayan to nahiling ang kagwapo niyo. Nakukumparar baga medyo kayan mi ko tayan pero natakluban ako pa rin. sige pa. Ano, marinaaga sa mga parantabay ta and kay Sir sa focal person sa Mushroom sa Department of Agriculture. Then Sir Ed, si Ma'am Ruby. Marinaga po sa tayo mga parantabay. Si partner tabi. Iya, at siyang partner, ikaw magtapok ni mga kahaputang kay Sir tungkol sa business side. Negosyante po, interrupt siya sa entrepreneurs. Yes, Sir, kaso bago naputol kita, sabi mo nga ni, nakarepara po kita, nadakol na produkto sa merkado, na igwanin, kung bakong purong mushroom, ang ingredient, igwang halong mushroom. Pero, natapo ta medyo garo, kaya po pa magpara-import, sir. Ano ang estado ta? Ano ang sitwasyon sa Pilipinas kang mushroom? Okay po. So, base po sa pag-aadal kay Abaga, igwa kita ngunyan ng mga research conducted. Sponsored po kang DA-BAR, kang DOST, kung ano pang mga ahensya, tanganing ma-enhance itong production kang mushroom. But still, medyo kulang pa din ang support kang government ta. Kaya siguro ito ang rason kaya po kita nagpapara-import pa. And dahil po nga ni duman sa pagpuon kaning mushroom project na ini in 2014, so itong rice program, nagkaigwasinda ning components duman na mag-produce ng mushroom digdi sa Pilipinas. Kaya po, kumbaga, na-create po ini and at the same time, since 2014 as of this date, talagang na-sustain na din po ang mushroom. Kato pag sinabing mushroom na project, parang kabuti talaga. Diba? So, wala siyang sustainability na sinasabi. So, at least ngunyan may sustainability. In fact, pigsuportahan kita kang DA-BAR ning at least mga 5.5 million worth of building na maganda. Kumbaga, one of the state-of-the-art digdi sa Pilipinas. So, yun. Yun siguro po ang rason yung medyo support
But siguro po nagtutubod din kita sa panahon ngunyan ni BBM na iyo pa ang secretary kang sa tuyang Agriculture. departamento sa agrikultura, mapagtutuunan po ito ng pansin. Apo. Actually, sir, yan talaga ang problema ta sa Pilipinas, haloy na ang food security. Yan. No, na day medyo nagiging stable. Yan. Kung sakali, sir, na ining sa mushroom ta, medyo mas mapadakula ta pa, ma-institutionalize ta, garo mababago ng kasabihan na garo yung kabuti ang ano mo. Yeah. Na garo Yes po. lulubog lilitaw. Siguro, Tama ka. mababago na ini and then magkakaigwanan ng bagong mukha o pandok ang mushroom. No, sir? Yeah. Sir, sa end kang agriculture, bago kita magpasiring sa business side, sa hiling do, ano pa ang mga interventions na dapat talagang mas pangpakusugon para, sir, mas maging stable and institutionalized ang mushroom business or mushroom growing sa Industry. Pilipinas. Industry. So ang inot na inot, government support as well as mga policy interventions. Policy. So ini man lang po, particularly duman sa mga LGU, dapat grabe ang support kang mga sa tuyang mga executive and legislative bodies duman sa mga LGUs. But then I do believe po digdi sa Sorsogon, sa Legazpi rather, magayon digdi ang support ni Mayor Rosal. Kasi po, piggunbin na po niya itong mga kababaihan. Wow. And then, igwa na po dyan ng isusupport ang Department of Agriculture na building. So, saro sa mga programa kang DA, HBCDP, and NUPAP na papatugdukan sinda para mag-create ng mushroom business and production. Magayon, ano? Sige, partner. Okay, thank you, partner. Ako pa no, partner, nagka-interest ako sa mushroom. Sabi mo kasi ba nga nasa entrepreneurship department pa kung more or less business talagang. May mga estudyante ako kay to partner na ini ang naging business practicum po rin dao, mushroom production. Kundi ako nasala, ginibo rin din sa sarong lugar dyan sa Daraga na medyo elevated ang lugar. Kasi depende daw sa climate, depende sa sitwasyon, depende sa availability kang resources na papatubuan kan mushroom. Ang mushroom ta po, sir, kung kita mapatalubo kay ni gibuntang commercialize, i-business tao, may mga claim ba na dapat sundon? Available ba yung mga resources? Ano ang kapalibutan niya po? Okay. Inot na inot man lang ang hinahagad kang mushroom cultivation is kalinigan. Kalinigan. Inot na inot yan. And at the same time, ito nga ning sinasabi tang temperatura as well as yung relative humidity. So, kasi po, sabi ko nga kanina, 28 degrees ang ideal growing ng white oyster mushroom. 28 degrees. Unlike the Bulbariella bulbacea, until mga 40 degrees centigrade, pwede siyang magtubo. And also the milky mushroom. And then, ang importante pa po kayan, talagang sobrang linig kang lugar para maski ika, day ka maaati. And ito po kayang contamination ang iniiwasan ta din. Para tuloy-tuloy ang production. Pag sinabi pong malinig, anong gusto sabihin po kayan? Dahil mga basura, dahil bang mga nakapalibot na mga harong? Kung baga ma-adapt siya duman sa GAP, Good Agricultural Practice. Good Agricultural Practice. Yan. So, kasi minsan, halimbawa, nag-grow ka, maation ang lugar mo, ang kapalibutan mo, paano ka makain kami na katong mga consumer and buyer? Pag dinumanan ka sa harong mo or sa growing house mo, maation, listen na baka later and afterwards. May epekto baga sa paghiling. Okay. Diba? Tabanggit niya partner ka sa bago, so humidity, so 28 degrees. One time partner, nakada man ako sa Tagaytay, igwa naman ki sarong lugar na duman pigoculture because siguro, so klima baga sa Tagaytay, medyo malipot. Digdi sa tuya, sir, aabuton tabagay yung 28 degrees na humidity or may mga lugar kita digdi na appropriate iyan na mushroom culture? Ang nangyayari na lang po sa tuya kasi mainit baga kitang lugar. Mainit kita. Definitely. So, ang ginigibo na lang, may mga technological innovations na ginigibo ang mga farmers ta. For example, halimbawa, ini ang mushroom house ta. So, kakaganya yan dyan ng mga bintana para magkaigwang oxygen and carbon dioxide cycle. Tayo ang pagkaon niya kang mushroom. So, dapat, pag man arog ka ni kakulob,
Taday po matubo ang mushroom pag-arog ka ni kakulog. Iyo. And at the same time, kinakagad po ninda yan ng mga kortina, ng mga jute sacks, para ito ang bubuon niya. Tanganing, ma-maintain po itong inahagad na temperature as well as relative humidity. Relative humidity. So, Ang katamtama relative lang. humidity na kaipuhan niya is 90 to 95%. Kaya dapat makulimlim talaga. Okay. Dapat, ano yan, partner Garo? Mapresko Mapresko, talaga ano. yan. Dahil masyado siyang expose sa Yeah. aldaw. Ano po? Social Pero man sa Sosyalon man pala yung mushroom. Pero sa mushroom kasi, particularly ng white oyster, habo niya kang sobrang basa. Dapat itong nababasa-basa lang. Pero may moist lang ngayon. Oo. Tamang-tama lang ano, sir. Kapag nagagaray, bagasay, delikado na daw yun. When wet, it's slippery. Oo. So, tamang-tama sana ang ano niya. Pero, sir, gustong sabihin, sir, dahil kita ning igwa man po kita nin mga ready ng environment for that sa Bicol. Yeah, tinutukdo tayo duman sa mga growers and farmers. Inaaraman ta naman lang ini later on pagpara tukdo ta pagpara pakipartner ta sa mga growers and farmers. Kasi minsan sa libro man yan. Yeah. Kumbaga so experiential Oo. learning, practical learning. Kadakol kong nabasang libro, mga literature, pero minsan day manida sinasabi yan. Minahalin pa ko partner kay to. Uning nga yang stage nga ini nagtatalubo na ngayon. Uning nga ya medyo pwede nang i-harvest. Uning nga dapat na ngayang patuyoon. May mga cancer na mga stages. Yeah, may strategy po Sinda kasi kung may mga orders po nga ni Sinda nakaipuhan habulon. So yan po. Ayun. Kasi pag ano kaya, pag flashing, pag develop ka tong prime mode dya, nagaro cauliflower, mga 3 days to 5 days i-harvest mo na yan. Pirang days ang partner, pirang days ang ano, ang cultivation period niya. Mga may sabi kayo 45 days ngayon garo ya chicken. Base sa mga pag-aadal hanggang 45 days siya mamunga. Lalo kung mainiton, tapos dahil mo napakarahay talaga. Yes, so preparation of the substrates, pwedeng mag 45 days. Pero usually 25 days po talaga. Pwede nang i-harvest. Pwede siyang nagbubunga na. And until 6 months siya mabunga, 5 to 6 months. Sir, kung ma-engage ka sa dakulang production ng mushroom, anong mga facilities na kaipuhan? Yan, ang in-advise sa tuya kang central office, kasi nag-evaluate po sinda kang mushroom project 2 years ago, dapat mga semi-concrete na ang gibuhon. Kasi ano baga kita, typhoon prone kita. So kung mga bahay-bahay kubo type, okay man daa, sabi ninda. Pero kung may kwarta ka man sana, semi-concrete na. So nahiling ko sila sa Tagaytay, tapos sa mga ginibukan mga estudyante ko, kahoy lang siya, yung nga para dahil maka-penetrate managad masyado ang sunlight. Tapos yung ma-maintain yung humidity and so on and so forth. But because of this situation na talagang appropriate na ba talagang konkreto na? Yan naman. Or nakatabang po sa mga especially kahoy. po kung duman mo yan sa mga forested areas mong lugar. Halimbawa sa may mga part kaya baga dyan na may mga kahoy-kahoy. So duman mo itutugdok ang mushroom house mo. Dahil mo siya pakabantaak. Iyo, may mga tinanong mananggad na pwedeng expose maray direkta sa sunlight. And medyo day po siya pwede sa may kataid kang hog farm, kang poultry. Kasi mapipenetrate po ito ng mga insekto sa imong mushroom bags. So kasama ito partner sa pagsasabi mo sir na dapat malinig ang palibot. Definitely. Sir, kung nakasakat ka na dyan sa may Mayon volcano baga sir, sa elevated portion, malipot dyan. Magayon, lalo na duman sa buwang sa tabako. Diyan ang first assignment ko sa Albay Experiment Station, 1993. Okay. Kaya 30 years na ang sa indong lingkod, nagpararampa sa DE. Okay, iyo. Kaya kumbaga sa sir, hapoton ta ka pa. Saro na, haluyong ka naman sa nakaadal kan mushroom. Pag pinudok mo sir ang mushroom, puun sa gamot niya hanggang sa pinakang payong-payong niya. Gabos po yan pwede kaunon? Iya naman, naman po. Ang iba, ang pigko ko alang ninda cup. Itong stem, habo na. Pero masiram ang stem, nagibuhon sisig. Yan. So, tapos ito naman na high pa, o itong garugamot niya. Ang iba kaya matagas na daa. May mga tao bagang gusto matagas, habo matagas. Ako medyo gusto ko matagas-tagas talaga. Depende. So, and then yan,
Ang iba, sinasayang ninda yan. Pero sa part ko kasi, ang practice, dayan pagsayangon. Minsan pigo-omelette pa itong Iyo, mga stem na to. I-upload ko na partner sa business side, may demand po baga? Of course naman may demand. Aha. For example, ako, pag nagbenta ako ng 18 kilos na mushroom or 20 kilos, i-post yan sa Facebook ko, in 1 hour ubos yan. Ano usually po yung so- mga customer na nagbabarakal? May restaurant ba? Mga Chinese na may mahilig- mga nagpa-practice na din na mga restaurant. Kaya lang ang restaurant gusto talaga ninda itong mga temperate mushroom. Pag sinabing temperate mushroom, Itong mga ginagamit kang McDo, kang Jollibee. Okay. Yeah. Talagang pig culture siya, sir. Cultured siya. Hindi cultured man ini. Kaya lang, mga pang-temperate po ito. Ang yaon sa to, sir, mga temperate ko, ana? Mga tropical mushroom. So minaturubo lang. Yeah. Hindi, ito, kino-culture na din natin. Culture na rin. Apo, oo. Oo. So, may iba yatang variety yan, sir. Ano Yeah, different. demand? Ano ang Different pinaka-in-demand? variety. Actually, base sa mga literature, igwang mga 10,000 to 14,000 kinds of may mushroom. sarap na dyan na trutalinga. Yeah. Igwang sarap. So, Wood ear mushroom wood ito. ear niya. Wood ear Wood ear, mushroom. yung gano'n niya. So, ano Yeah. naman ang pinakang in-demand sa mga customers? So, kasi kita baga, may mga western inclinations, kumbaga. Kaya gusto tang magkakan katong mga lentinola, ganon. Sabi ni sir, may aphrodisiac effect ini, Dayman. Yeah, may igwa po. Yung inat yung sila nung nahabol ko na. Igwa po talaga, igwa. Kasi ang rason naman is rich in vitamins and Yeah, minerals. Halangkawon po. In fact, pag ikaw po naghilang, nagkalentura, pag nagkakaining mushroom, May medicinal kwan siya. oo, Component value. value. Oo. So, nare-revive ka. Mahapot ako, partner. Gurano po ang kilo mo yun sa market kang... Nagre-range po siya ng 200 to 250. Ay, wow. 200 to 200. Depende ka rin, sir, kung basa siya o dry. Actually naman, di naman siya binabasa pag i-harvest. So kung ano talaga natural niya, water. okay. Oo, natural yan. Ibig sabihin, kahit di mo siya i-expose sa sunlight or sa dryer. Definitely, hindi naman talaga siya dapat i-expose sa sunlight. Ayun pala, Unless otherwise, gusto mo po siyang i-dried. Gusto mo po siyang i-powder. Nabanggit ni partner ka sa bago na dakol ang demand, nagkukulang nga kita partner sa supply, Yeah. So actually kahapon po, nag-present po tayo sa Bureau of Agricultural Research ng ating pag-aaral tungkol po doon sa assessment ng mushroom sa Pilipinas. So nakita po doon na yung mga farmers po natin, yung mga growers po natin, ay may top 5 na product na napili. Top 5. So, chicharon una, tapos embutido, tapos pickled mushroom, empanadita, at saka yung mushroom ice cream. So, di po sa, nabanggit mo kasi bago yan naman, empanita, and so on and so forth. Ano pa po ang mga ibang pwedeng maging byproducts o direktang produkto kan mushroom? Malibang kitong nahiling ko parte na pig-preserve na bagal na sa papel. Igwa ng mga mushroom crunch, sir. Ang Mushroom crunch. Ang ginigibo lang ninda. Pero, kung ma-imagine mo itong mga, madam, so, may mga pula-pula. Rock and roll. Garo araw ka ng ginigibo ninda, pinapowder ninda ang mushroom. Tapos, na-produce nila ng mushroom crunch. Binala akong mushroom cropic partner. Yan, garo araw ka yan. Sir, sa ibang mga bansa na nagsusupply ng satuyo ng mushroom, nagkaigwa na po kamo nin pag-aadala ka iyan kung sa literature nila kung paano sila nakakaigwa ng mass production ka mushroom. Ay, actually po naman talaga dumansa sa India, lalo na ang Amerika, ang Australia. Diyos ko, they na ma-question sobra ang pag-produce nila ng mushroom. And especially China and Taiwan. Nag-training po ang sa indong lingkod duman sa Taiwan. So, ang mga tao kaya duman din nagkakakaning meat. Substitute itong So, kaya mahiling mo po bagagabos ang mga Taiwanese, Chinese, mga slim. Saka ang may epekto sa kutis din sa skin. Magayon. Girl flawless ako po nagsasabon ako ng mushroom. Igwa ng sabon na? Yeah, gawa ni Ma'am Villarreal ng Balatan Kamsul. Commercialized na po siya? Hindi pa masyado kasi titingnan pa yung mga BPAD registration. Yes, so saka pwede mo magasang ihagad nin asistensya sa DOST. DOST.
And mayroon na kaming isang farmer na may BPAD registration na yung product niya, si Mr. Espirito sa Naga City. Okay. Sir, natanaw sir I don't know, correct me if I'm wrong. Ang libaw ang Thailand, ang ibang mga bansa nasa mass production na ang mushroom. Pero kita minapoon pala. Ang sabi ko nga ni po baga government support. Okay. Mana akong ibang masasabi. Yeah po. Actually sir, kami haluin na kami sa media. Ang issue kang food security, iyaon na yan dyan. Kumbaga, 35 years ago, food security ang issue. Ngunyan, food security. So, And siguro not only just the government support but the private and public partnership. Dapat siguro mabigyan diin at pansin. Yun. Naramdaman ko partner, Sir Kangso, natawag kami ng chance sa magkapasiring sa Thailand. Nakadumang kami sa rong probinsya na ibang opisina na counterpart kang iri. Sabi kang manager duman, nagmamanage. Dingi ako nagtubod sa Indo, nag-import na kamong rice. Sa Muya. Tadyan nga kami nag-adal sa Indo sa iri. Until such time na sabi mo talaga nag-import na kami sa Indo. So siguro ang government talaga ang salong dakulang mag-intervene na talagang ang mga policies. Kumbaga, naramdaman ko sir kang panahon ni President Ramos, ang pigduunan niya sa pigyapon na industrialization. Mga kaning. Sabi mi nga ni ma-engage sa kaning industry, dahil nga inindradakop na sira, nilalaog sa kan. So, mga araw po ba ganyan sir, mga base, mga support. Siguro, kasi minsan, pili, kakao, actually sir, nakakataon na kami man ang yaon na nag-interview sa mga araw kayan. Pero yun lang ay pang nararipar ko overall, nagkaroon baga, nagpupuon kita, and then garo day kita minaabot sa punto na boom na talaga siya. Baka may problema sa sustainability. Sa ibang bansa, bagada sir, pag mag-engage ka sa farming, gabos ng government support itataw sa imo. You just farm. So siguro, pwedeng mapagbigyan ng pansin din at diin ng ating gobyerno. So, digdi sir sa Bicol region, balikan ko partner sa Bicol region, di kita baga pamuso dyan sa price ang mga produkta, bagas, coconut, mais and so on and so forth. Pangpiraan mushroom sa garo naglataw or day pa masyado na Day pa masyado kasi actually mushroom is considered as a potential commodity. Kung baga nag-uusbong pala. Nagma-mushroom pa lang siya. So, the more nakaipon ang government support and private partnership with Yes po. Kasi kung baga sa kanya-kanyang panggugobyerno naman, especially sa mga LGUs, kanya-kanyang priorities. Kumusta sir ang ang awareness kan mga paraomata para makonsiderin sa potential? So far masasabi ko na moderate ang awareness nila. Pag sinabing moderate, parang percentage sila. Kasi tingnan mo sa Sorsogon, hindi pa gaanong Kaya may mga project ako doon na sinubmit dito sa DOST through BCAARD. Hopefully ma-approve. Gagawa po tayo ng ng mushroom milk. Nata sa Sorsogon muna ang garo natatarget tao. Ano ang kasi unang-una po, marami pa ding mga pangangailangan in terms of economic upliftment yung Sorsogon. So, tingnan mo po yung Sorsogon City, third class municipality. So, tapos marami pa din pong mga doon. Medyo talagang mahirap pa. Okay, ang level of acceptability po sa mga paraoma, kumusta po kung kulang nga yung awareness moderate pa siya, paano parang ginigibot ang partner na sa tuya sa DA para ma-inculcate sa inyo, uni may alternative, uni may potential in mushroom na okay. Through dito po sa mga trainings na kinakandak. Yan po ang mga encouragement sa inda. And ang sinasabi ta sa inda, mag-produce ng sadiring pagkakan para dahil na magparabakal. Kasi tingnan mo, based on statistics, 55% of our income napupunta doon sa pagkain. So more so, kung tayo ay may mga sariling production ng foods, hindi na, mababawasan na yung 55%. Baka mag-25% na lang yan. So kasi kaunti na lang, doon sa 100%, base sa statistics, kaunti na lang ang nabibigay natin doon sa leisure, doon sa education, doon sa health. Langkawan palang partner 55% sa food lang. Sa food lang. Sa food lang. So meaning, sweldo mo man, 55% keto. So kung may 10,000 ka, 5,500 ka to. Kaya ako sir, dahil ako sir na mamahaw. Pangudto na ako sir. Branch. Sir, baka daw sir sarong bagay man an kultura kang tao about local products. Kasi baga, minsan,
pag sinabing dyan lang producer sa gilid, tuminubo sa gilid, karo Oo. lukewarm. Oo, yun. Samantala kung, Important. pero baga samod, Ma'am Ruby, pag sinabi mong samod na haling Manito. manito, medyo ano. Pero maluya Pero pa. dinara sa Baguio, rinipa, made in Baguio, binarakal. Kang kinit-kitma nito, kang giraray. Baka sir, nakapicture about yan, the culture aspect of So Davao. that is attitudinal and perception. Perception. Behavioral, kumbaga. So we cannot blame those kasi nga we are colonized 300 years. By More than- 3 colonizers. Yeah, by 3 colonizers. So hindi po natin maalis talaga yan. And definitely, ang Filipino naman ay hindi true blood. Tama. Oo. Yung mga agta lang. Ikaw, sir, garumilay ka ng Kastila, sir. Ikaw. Oo. Kaya sabi ba sir, kan mga Muslim Filipinos, oy, di ka mo para kami ang tunay na Ang Filipino. ang tunay. Anyway, sir. Digdi sir sa Bicol, dakol naman pa ang napoproduce na mushroom. O paano ang sistema? Yeah, dahil na po. Actually, we have 110 active mushroom growers. Oh. That is the member of Bicol Entrepreneur Association. Bicol Entrepreneur Association. Pero ang pinakamadami pa lang po, Kamsur in Albay. Pero hindi pa nasasaturate. Ining sorsogon, sir, na garo na banggit mo kanina, garo nakaka-concentrate kita, dahil pa masyadong Dahil pa masyadong nagpupuon. Pero alam mo, ang maganda sa Sorsogon, maganda silang pagbintahan ng mushroom. Consumer. Yeah, consumerism-wise. Doon talaga sa kanila. Kasi ang 10 kilos na mushroom, hindi lang, dahil lang mahaloy na mabakal. Actually, sir, ako, sir, gusto ko mga bakal mushroom. Kaya lang, sa pag-agihan ko, sa daily routine ko, dahil man ako nahiling na mushroom. Ay, by the order kasi baga. Okay. By the order. Dahil sa market ngayon, na Oo. pag-agi mo, kaya dumanon mo, balang niya akong mushroom, yaon tulos yan. By order pala. Yaon, by the order kasi siya. Kasi very freezable din baga siya. Pero parang live, parang days na siya dapat yan. Sa refrigerator, nagpa 5 to 7 days siya. Pero pag hinayaan mo lang siya doon sa ordinary temperature, mga 3 days lang tana siya. Madali yun ang shelf life Kaya niya. pala, sir. Kaya ganon. Pagka-harvest mo, kaya ma-dispose mo siya, sir. Or Kaya yun. Oo. Pero ang galing din ng balik tayo doon sa Sorsogon. Ang galing din ng support ni Governor Hamor doon. Oo. Kasi nag-usap na din po kami kung ano ang magiging support niya doon sa mushroom. Okay, balikan ko partner. Sa 110 na itong mga groups na nagtatanong din, mga pira daw sa volume ang naproduce nila, nagtatans na ba or kilos lang ang production nila? Okay. On a monthly basis po? So, Estimate. basta base sa pag-a-adulta, since na mag-start ang mushroom sa Bicol, zero. Zero po So, ang data. Okay. So, later on, katong nagkaigwa na ning mga project intervention ang Department of Agriculture po, base duman sa report ko, mga around 2 tons per year. Pero kulang pa po yan, Kulang pa. Kulang pa. Okay. Sir, ma-commercial kita, no? Sige po. Diretso na. Okay. 10:54, may anong minuto pa kita, partner, para mag-urole-walay. Gayon pa ng istorya ta. Oo, actually, kahit sir, kang sa Reddit pa kami, pag may, di ko ang pighagad ang bagyo, pero after typhoon, pag turumbang batag, after a few days, naturubo lang mushroom, darakulaon, mga matabaon. Kung bigay mo sir kayo pigapatos lang po yun sa dahong kambatag, tapos lulubluban. Okay man ito, sir. Dahil ito hilaw. Ay, actually po kasi ang mushroom, pwede mong kakanon na hilaw. Yan ang gusto kong sabihin. Oo. Di ka pong ihalo na... Oo, kaya po nga ni sabi ko baga, dapat malinig ang area. Okay. Para mas gihilaw siya, kakanon mo. Paano ito po nakasiguro na ini pwedeng konsumuhon? Tamay ibig sabi ko ito partner na yan nga, ihi nga kang ayam, ihi nga kang ayam. Paano po yan? Ang dyan, ang pinaka-advice dapat kakakanon mo lang sa mga cultured mushroom. Para safe Opo, day ka basta magkakan kang bakong cultured kung mushroom. lang nagtutubo sa mga lugar, sa mga field, kasi delikado, baka ma-poison ka. Gaya katong nangyari na poison the family duman sa Minalabak. In-interview kita kang ABS-CBN ka to kung ano ta nangyari. Ang base duman sa pag-interview ninda, sabi kang family, kinakakanan ninda ito. Pero ang day na dinda aram po na minsan, ang mga mushroom nagko-camouflage yan as a edible mushroom.
Garo pala siya salamander. Karo yan mga ACDC. Kaya ito mga partner, ang apod kan mga kurakding. Iba man ito. Iba man ito. Iba yan. Bracket phone Correcting kayo is domesticated also in Bicol. Domesticated. Yeah. Bisan-sense namin na ano siya tubo. Pero talaga sir, ako pong kansadit pa hanggang ngunyan. Ang mushroom talaga masiramon sir pagkakano. Definitely. Definitely. Lalo na ngunyan na igwanan mga variety kan mga putahi baga sir. Opo. Na kung ano-ano na napipreserve. Sir, ang preservation po niya, paano ang proseso? Para mahaloy. Ang ano po, ining kabuting saging, egg Kabuting saging. type, pwede mo siyang i-brine. I-brine mo lang siya, i-subject mo lang sa brining. Tapos ini naman na white oyster mushroom para medyo ma-preserve kung iaano mo siya. Proper itong sealer, magayon itong vacuum sealer. Pag sinabi sa Para magtagal. priming, anong sabi mo ito sa in a layman's term? Ito bagang pagkaaglang ning salt. Proper proportion of the salts. Garo tuyo nga sir, bali. Tingnan mo ang tuyo, sobra ang ninda, ang pag-asin. Iyo baga para day maraot. Kaya day maraot na madali, ma-deteriorate. So may certain percentage man na ba? Yeah, opo. Para day magsobra Opo. O tama ka malugong martir naman agad sa asin marayan Oo. Yes po. Sir, ang Pilipinas, sir, ang environment 'di ba suitable man yung talaga sa mushroom growing? Yeah, of course naman, suitable for mushroom. Especially na nagkaigwa na kita ng mga innovation as far as techniques and mushroom cultivations. Okay. So, ako partner, may ko lang. In general po, sa potential kang mushroom bako lang sa Bicol Region Bureau sa bilog na Pilipinas, kayang-kaya po ba kita makipag-compete maski sa mga pigsabitan nali sa ibang bansa? Or sabi mo kasi ba kay pang government support na ano pang pwede pang idagdag dyan? Sa potential sa support. Ang inot na inot kayan magkaigwaning holistic approach na gibuhon. So, kung baga inot na inot, sinabi ko na nga kanina na magkaigwaning private government partnership. Yan ang pinakamagayon. Okay. And at the same time, paigtingin pa rin yung research and development. Research. R&D. Yeah, yung R&D. Kasi kung nandyan yung R&D, talagang mapapaigting din po yung pag-utilize ng mga resources. Lalo yung partner, grabe ng technology nyo yan. Yeah. Ang Pilipino mga kaya sir, kadaklan sa tuya, ang gusto, naggagamit na lang kan mga inventions, di ba? Opo. Dahil buta lang kita mismo ma-invento pa or kita ma-isip. So, sarap ba siguro yun sir sa nakakastall, no? Kung bako kita masyadong. Pero ang pagtubod ko naman dyan, very innovative naman gabos na mga Filipino. Particularly Bicolanos. Yan, Kagayon, partner, grabe ang potential pala niya, Actually, partner, sa sigitang tukaw sa araw kayo mga programa. Ako dan partner. Mga kung paano i-grow ang cacao, sir. Kung paano ang pili. Gabos. Kung sumadahon tayo ni partner, grabe ang potential kang Pilipinas na dahil magutom ang tao. Definitely. Simbag partner sa food security. Saro ini, sa mga simbag na pig-aapod In fact nga ni baga, ang ibang mga pisog ta dyan, dahil mo tituloy, igapo mo, alam mo, ang suwa, ng tutubo, ang santol, maski harabo mo. So grabe ka fertile ang soil. Ang daga ta, sir, fertile na maray pa, no? Depende na. Okay pa nang siguro may mga na din, may mga changes na din. Bako ng araw kang mga kasi particularly na grabe ang usage sa din kang mga chemical fertilizers. Yan ang problema. Kaya dapat yung organic farming po tayo. Kaya dapat in moderation din. Kaya dapat nandun din yung research and development na minsan dapat duman lang sa proper recommendation kang fertilizer. Kasi minsan po may mga farmers kita na hindi naman po sila talaga naglalagay ng proper recommendations. Yung proper recommendation di na nila sinusunod. Minsan. Magsasaliri na. Kaya ang DA naman grabe ang recommendations. Partner, ang oras. Nahiling ko na Alas 11 na. Nakulo ba ang yapot ko talaga? Kailang inabotag ng oras In some other times, sir, ma-invite grabe kami mga resource persons from Sige, pwede kitang mag-iba na ng farmers na para mas magayon.
Tapos pwede na sir magdara ng sample na Yan. luto ng mushroom. Pwede po nga ning paboyluhunta ang farmer. Yes, na yes, mas magayon. Sample talaga, naluto ng mushroom. Opo, opo. Balak magkaon man ay Ruby ng mushroom. So, Ma'am Ruby, farmer da ang gusto ninda later. Let's bahala lang kayo ng extension. yaw, Sir Eds. Sir, taday na po kita ng oras. Sige po, tawon may kaning tirang segundo dyan para magpaano sa gabos ng farmers. So, gustong interesadong magtanom ng mushroom, mag-grow. Sige. So, thank you very much po sa pagdangog as in watch sa Muya, digdi sa Veritas. Through the program po kang Extension Service kang BICAARD and Bicol University. As itong mga partners. And in behalf po kang Department of Agriculture, iniin-kaminar ko po kamo na mag-mushroom. Especially po itong may mga magagayo na lugar. So, dyan sa Sursogon, Albay, and the whole province of Bicol region. So, welcome po kamo. Sinabi ko na po nga ni itong sa kuyang cellphone number 0968-2913-108. So, yan po. And my Facebook, Pedro Oliver po. Thank you very much sa Salamat, oportunidad sir. na ini. God bless us all. Mabuhay. Mabuhay po. Okay, Dahulog partner. na ako ng partner. Oo. Sige. Pero pagluwas ko, di mahanap na ako ng Yung mushroom. Okay, sige partner. Sa Okay. paglarangkan mga yaon sa Bicol University, lalo na po ang BU Extension Management Division, sa pangaran ni Director Dr. Marcia Rico. Yeah. Asin si Professor Rowena Weng, Soilo. Asin sina Sir Sir Ed, Eds, si Ma'am Ma'am Ruby, Ruby. yaon digdi mo niyan sa studio. Tanganing magtauning support sa tuyang bisita. Sige partner, ako po ang sa inyong amigo sa Radyo Set de Matera. Ini mo po si Edgar Barameda. Hanggang sa masunod pong Huwebes. Salamat po sa inyong pagantakay. Napasaindo ang programang Bicol University. Programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Huwebes. Digdi na sa Radyo Veritas Legazpi.